What's up mga gamers? Kamusta po kayo? Maj Gaming nga pala. At tayo ay maglalaro ng Hypercraft. Kung gusto nyo po maka-join sa descriptions po. Sakit lang. Ano natin? Yan natin siya. Pindot ko. Hindi ko mapindot. Si Bernard nag-join. Sige lang. Tayo ay magsimula sa maglalaro. Stick to the end po para matapos nyo po yung first episode. Hindi nyo po kasi nakita yung iba kasi medyo di po ako makarecord minsan. Every Thursday po ako magre-record. Kaya po, okay. Mag-subscribe po kayo at mag-like para meron pang ibang episodes. Ang may gawa pala po ng server ay si Pen Gaming. Si Pen Gaming po. Siya po yung owner ng server, siya po yung kumuha. In-invite niya po ako dito para po makapaglaro kami, tapos mag-record. Mag-live stream po siya sa Saturday, kaya po mag-subscribe po kayo sa kanya. Sa description po yung account niya. At yun. Enjoy the gameplay po. Ito si Bernard. Ay, tulog po si Bernard. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Sasabihin ko sa kanya ako siya. Bukas din po, magre-record din po ako, kaya ito na lang po. O kaya po, yung schedule na lang po ng pagre-record ay Monday to Sunday. Sige po. Okay. Ito po yung nahanap ni Bernard na pink sheep. Ewan ko saan ko niya po nakuha. Ito po yung pagminahan niya. Yung base po, malayo pa. Mga 1,000 blocks ata. Kakamina ko lang po sa nether para nether sabihin ko sa kanya. Naubusan ako ng bed. Baka bukas po ata makaka-join yung owner. Kasi po ayun na po niya, huminto na po siya maglaro dahil sa ni Hans. Basta po bukas may makakalaro tayo. Iba pang tao. Ay, si Bernard. Kaya kayo. Mag-like and subscribe po kayo para may iba pang episodes, ha. Yes. Kala ko tuloy sabi niya, oo. Uy! Ano ko? Saan ka nanggaling? Bakit ang dami ninyo? Ay. Bakit ang load na siya sa akin? Aray ko naman.
Oo nga pala. Hindi masakit. Kasi naka-diamond armor pa ako. Lang what? Ayun, sige. Let's go. Let's go. Na-delete ko po kasi yung una kong Minecraft. Yung 1.16. Nandun po lahat ng ano ko. Yan. Lahat ng worlds ko. Nung nalaro ko. Na-download ko ulit po yung 1.17.30. Kung gusto nyo po ma-download yon, basta ano po, i-add nyo po sa akin, i-add nyo po ako sa messenger. I-send ko po sa inyo yung link. Tapos, ayun. O kaya magsabi na lang po kayo sa akin kung gusto nyo po makipag-train dito sa Hypercraft. Sabihin ko po sa owner na i-whitelist kayo. Mama, kadyo mama. Uy ka na. Mami, saglit. Tumuna ako. Wala ko sinundan ako. Sabi ko na nga po. Sige. Nalaba ka? Sabi ko na nga po. Ang lag. Lag po kasi ako pag nagre-record. Ow. Aray ko. Ay, ayun siya oh. Wait lang. Oy, creeper! Creeper! Dito, creeper de panochi. Takbo, di ako makasprint. Takbo. Kasi dito. Yan si creeper de panochi oh. Boom. Sabog. Ayusin ko lang. Tutulolo, tutututata, tulatalala, tutalalat. Gusto nyo po makita yung ibang members? Bakit ko po sa inyo? Wait lang, saglit. Nasaan yung minecart? Gawin ko dito yun. Yan. Minecart. Aray ko! Ay, wag! Ginawa ko sa'yo. Subukan mo. 5 Nights at Freddy's ba to? May titingin-tingin ako sa... Ay, nga pala, kaya pala nakalimutan ko. Lolo, ayun nga pala, naubusan ako ng patatas. Wait lang, pasalamat ako sa kanya. Okay, let's go. Pauwi ulit. Technoblade oh. Technoblade. Hello. Okay, bye-bye. Dirt. Medyo naubusan na po ako ng memory. Sige po. See you guys. Mag-subscribe kayo para gagawa pa ako ng ibang episodes ha. Okay? Mag-subscribe po kayo ha. Goodbye na and see you tomorrow.